Welcome back mga ka-studio. Today's menu we have Saang or spider shells. meron din tayong kinilaw na batsunlutan at nilarang na bakasi. This is what we call eel in English. Ayan po, hindi na namin patatagalin to mga ka-studio. Sa mga hindi pa kumakain dyan, tara po, sabayan nyo na po kami. By the way po, nadasalan na namin tong pagkain namin po. Nagpapasalamat talaga kami sa pagkain na nandito ngayon sa harapan namin mga ka-studio. So hindi lang namin pinapakita talaga sa camera. So by the way, yung shout out pala, lalagay na lang namin sa huli. Dahil medyo madami po yon. At abangan nyo po yung shout out mga ka-studio. Start na po tayong kumain. Kainan na. Let's go. Yan sa iyo. You want that? Ito po yun, no? Dito sa Cebu, mahilig kami sa ganito. Ang lalaki nito. 20 pesos. Isang piraso. Ayan. Wait, babe. Mayroon itong kuhan. Unan ko muna. Wow. Sarap. Ito sa akin. Gamit na kami ng sabaw ng bakasi mga ka-studio. Bat sunlutan. Hindi ako pa. Sabaw pa lang nito mga ka-studio. Panalo na talaga. Kanin ba? Sayo siya pa. Ba kasi? Harap. Kuha lang, babe. Gunitin na. Kuha ako nito. Ayan po, yung bakasi. Wow, wala na itong sand. Wala na. Ayan, sausaw natin dito sa sauce. Gahim na. Hindi ka ganun? Ito si bibi namin, lakas kumain ng bakasi nito talaga. Itong bakasi, dinadayo to dito sa lugar namin. Daming taong pupunta talaga dito para makain ang kasi.
Sabaw be. Kanin mo na. Kanin mo na. Ah, Hmm. Ito ang lalaki oh. Yan. Yan. hmm. Hindi ako kanin, babe. Ah, Hmm. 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 Ano kayo? Para mag nagkaog pansit. Hmm. Maglagay ka ng bakasi dito pa. Kasi, Ganito, wait. Di ba ito ulo? Yan oh, ang laki oh. ulo. Sige. Ito sa iyo be, ang laki be. Wow. Ulo. Kulang kanin natin oh. Hmm. Saan sa kanya pa? Ito pala. Wala na tayong kanin. Ay, yung kadiri pang. Kuha mo na ako ng kanin. Kanin ka, Sax. Hmm. Pag itong klaseng ulam, grabe, kulang talaga sa kanin. Yan, lagay pa kami, ang dami talaga makain ng kanin ito. Wait.
sabaw. Yeah. Sabaw, yung may sabaw sa kanya, Father. Spoon. Wait, Papa. Hindi ako marunong yan sa... Baka makain mo yung may sand. Under the Sandro. Where? Sorry. Kang isang kaldero ata maubos itong kanin. Kalau tak buat bokol gangan. Mm. Gede, Anak. anak, Diyan sa gilid. gede, Yan, ito. Oh. Ito. Ganito. anak. Sige, kain mo. Saya apa? Kain mo. Sarap. Taruh. Parang hindi. Gusto ko may bukog. Yun sa'yo. Kuha mo. Ayaw mo na nito? Kaon. Okay. Ubus na naman yung kanin natin, Father. Ubos na naman kanin, grabe to. Kuha mo na ako ng kanin. Kanin? Yan, last na ng kanin mga ka-studio. Ito na talaga lahat. Ubusin ko na lang. Yan. Ikaw pa yung itong kaon. Sorry. Ito, lugyan mo ng sabaw. Sabaw. Third batch ng kanin. Ubos isang kaldero. Ayaw mo na nito, Sax. Meron din po kami dito hinandang lemoncito juice. Diyan. Wow, laki mo. Inom ka pa? Mamaya na. Mamaya na? Ngani. Nangahanap pa.
Lalo na nabligyan kay ano. Busin natin niya. Gusto nyo to niya. Masarap. Masarap. What's that? Alam mo. Yan. Akin na lang to. Isa. Ito. Akin na lang to. Kani. Sige, sa'yo na yan. Isang may buko kani. Yan. Na. Ano buko? Okay na namin. Kaano? Wow. Bus na natin, oh. Yung na. Lemon. Busog na ko guys. Dami niya nakain. Dito sa kamera. Bakit ka? Flower Miss Damon. Patuna o lemon juice. Sige, padatuan. Dami Ana. din. Mana. Kani ako ah. Kuha kay kani. This is what we call lemon juice. Cheers. Harap siya papaday. Ayun. Shoutout muna tayo mga ka-studio. Itong una kong i-shoutout, mayroon silang mga sariling channel. Shoutout kay It's Lini ESMR. Ayan, mabait din yan. Laging kumakain, nag-ESMR yan palagi. Magutom kayo doon. Ang ganda ng sound quality niya. Puntahan din natin. Shoutout din kay Yantot ESMR. Ito, personal na kakilala ko talaga. Kasamahan ko ito dati sa high school at sa college. So ngayon, nakabili siya ng Blue Yeti mic. Kaya ang ganda na ng sound quality ng mga video niya. So support din natin mga studio. Tapos si Kadungis Junior, taga Davao to. Bisaya din. Support din natin to. Malakas to. Dami niyang tinulungan talaga ng mga kapwa natin, mga YouTuber. Arnie TV Vlog. At saka si Glenn Santiago. Yan po si Glenn Santiago. Konti lang daw kulang niya. WH na lang kulang daw niya. So tulungan natin mga studio. Salamat po. At itong last na shout out ko wala silang mga channel. Pero nandito sila, nagasupport sila palagi mga studio. Thank you for always watching. Shout out Jenny Mateo Babasa. Charles Andre. Ruby Rucci. Shout out Maxi. Shout out din kay Jeremy Canilas from Tuguegarao City. Eileen De Rosas. Sabon Humot from Davao City, Buhangin. Miguel Villamor from Cebu. Ayan, taga Lapu-Lapu ata to. Si Miguel Villamor. Rose Marie
Alex Dennis Leones at sa mga kaibigan niya na si Renzo Tandok at si Renzo Bunso from Dagupan City, Pangasinan. Shoutout din kay Hides Alcaraz from Vienna, Austria. Shoutout din kay Alberto Rodrigo RC Bucci, Merwin Borbos, Carlo Prahinog at sa Prahinog family, Jimmy Holy Secret at sa buong Sagrado family sa Pugaan, Iligan City, Lanao del Norte, the city of waterfalls. So shoutout din kay Crystal Tuquero. Shoutout din kay Car Delgado at Gigabyte Squad sa Mobile Legends. Shoutout din kay Joyce Ing, Nathaniel Gamaya from Bohol, Bon Mobile 14 from Bacoor, Patrick Sades, Henry Junior Tagaro, Lawrence Sarni at Shane Reyes. Ayan na po lahat mga ka-studio. If you are new to this channel, don't forget to like and subscribe. Thank you. Thank you. That's it mga ka-studio. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!